Handa nga na daw nun. Minsan kami antiti ng iyag ko. Inis. Uy no. Handa maang. Intro nito lang. Hinata. Nag-my picture lang. Kikitaan da ka ni. Yan mo. Kikitaan da ka. Nagpudaw ka tayo ko kamera. Nagpudaw ka tayo kamera. Han mo yung sagsagid ta ba dum oh. Ang kabala ko. Lagkot ko pang ipon mo? Unda sila. Kaya naman? Awan pay, kinita ko. Dilas. Kanta. Oo, awan pay. Talaga lang agatol. Bah! Ay sus! Ada ni Papad? Ay sus! Kararaing na nalata dati. Pumuyat na tanong lang naman. Kasi nala daw nga naturog eh. Nag-click na ako gita ng dito yung papa. Wan, papa ako nung. No. Hi! Alam mo naman kasi na yung pagkat to. Agore ka! Apa nagpakat? Miana! Ba! Ba! Ay! Mia! Look at mama. Tinataas na niya yung bat niya. Ay, sus! Mia! Oh, where are you going? Kaya na siya. Sige nga, ulitin mo. Oo. Galing naman yan. Ay, sus. Sige pa nga, taas. Taas mo yung bat mo, taas. Sige na. Ulitin mo. Ay, ayaw na. Mia! Shh. Oh, very good. Very good. Oh, one more. Yan, pagapang na ang baby na yan. Come here. Don't go there, Don't go at the edge. Come. Bumalik kami lang dito sa kwarto, guys, kasi punta sa babuyan yung papa din naman niya. Wala din naman kami kasama dun sa labas. Ayan sige! Para makapaglaro-laro din naman to. Sinasabayan ko yung mood niya, guys, na gusto niya mag-stay sa lapag. Kasi, ayan na. Sinasabi ko pa lang. Kasi minsan ayaw na niya na nilalapag ko siya. Kaya tinatimingan ko kung gusto niya, dito kami sa lapag. Nilalapag ko siya para, ma-practice niyang gumapang. Kasi kung lagi ko siyang buhat guys, hindi yan matututo. Mas maganda yan para mapabilis yung paglakad din niya. Para tumibay yung mga buto-buto niya, ganyan. What are you doing?
Ay, sus. Don't shout. Dati, guys. Nakakatuwa na ngayon, guys. Kasi dati, hindi yan pala salita yung wala kang maridinig dito kundi ganun lang pag ang tawag dito kapag gusto na kung nagutom na siya ganun. Hindi siya pala iyak dati pero ngayon nakakatawa kasi ayan may mga salisalita na siya na sinasambit, naglalaro-laro na siya, ayan may ganyan-ganyan na siya. Dati kasi wala. Kaya nakaka-bored. Kasi wala naman akong marinig na salita niya. Mas maganda ganyan kasi meron na. Pero kaso nga lang, medyo nakaka-irita din minsan kasi alam na niya kung paano umiyak ganun. Pag nabuboard na siya, iyak siya eh. Oo. Ayan, nagsisimula na yan. Baka mamaya-maya, iiyak na din to. Mama's telling the truth. Why are you shouting like that? You know how to make a drama na, ah? Oy, sus! Oy, sus! What do you like? Raise your butt. Sige na. Ayan. Are you tired na? Okay. Kam na nga. Ay, spoiled ka naman, anak. Iyak lang kunti, kuha ka na mama. Ganun gusto mo eh. Minsan. Pero minsan hinahayahan ko guys siya. Wait lang. Ano ba yan? Pinagpawisan ka na agad. Gusto mo sa labas? Okay, labas na tayo. Labas na kayo, guys. Galit na tong boss. Galit na siya. Wait lang. Ayan. Galit na siya eh. Labas na kami. Galit na ang boss. Galit na ang baby boss. Galit ka na? Ha? Uy, galit ka na? Ayan tahimik agad. Gusto niya sa labas. Pero umuulan na naman, guys. Nakakaasar. Kasi umuulan na naman. Iyak ka Yan ang liwaliwanag kanina pero ngayon ayan madilim na naman sa kalangitan. Kasi ayan nauulan na naman. Uy. Yung sinampay, hindi ko nakuha. Wait lang. Baka maambunan ka, anak. Doon ka muna sa loob, ano. Wait lang kayo, guys, ha. Yan. Nakuha ko na din yung sinampay. Lagi talagang may bunga tong suwa na to. Suwa. Ewan ko kung anong tawag nyo dyan sa iba. Wala na naman to. Hindi na naman tayo makakalabas, anak. Ang sarap sana maglakad-lakad ulit dyan, no? Hanggang doon. Tapos dyan sa baba hanggang doon. Ano yan? Bakit? Bakit mo sinusubo yung kamay mo, ha?
muta ka pa. May muta pa ang anak ko. No, dirty. Dirty. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Makulit na siya, guys. Ano ba yan? Yun lang muna, guys. Bye. Ayaw na niya, guys. Ito sa labas na board na naman. Board ka na? Wala pa tayong isang oras dito eh. Board ka na agad. Uy. Pagod ka na. Up, up. Good morning, guys. Good morning, Mamshi. Maaga pong nagising yung anak ko, mga 2:50 AM. Kaya maaga ko din siyang napatulog ngayon. 6:30 napatulog ko na siya. Time check 7:24 na. Kaya maglalaba muna ako habang tulog ko siya. Kasi pag nagising na naman siya, hindi ko na naman magawa yung mga dapat kong gawin. Kasi gusto nun buhat lagi o di kaya laging nakikita ka ganun hindi naman po pwede na isama ko siya dito sa labahan namin kasi natawag dito hindi maayos po yung labahan namin. Hindi ko siya pwedeng ilagay dito kasi ano tawag dito, may maraming lamok ganun, kaya ayaw ko naman siyang malamok, kaya maglalaba muna ako habang tulog pa siya. Ayan, nagbabanlaw muna ako ng mga damit ni Papa. Tapos, nakasalang na yung damit ko. Nauna, kasi pambahay ko lang naman to. Wait lang, ang ingay. Patayin muna natin. Yung damit ko nakasalang na. Tapos, yung damit ni Papa, babanlawan ko pa. Tapos, isusunod ko na din yan. Tapos, last na yung damit ni Bibi. Kasi, handwash ko yung damit ni Bibi. Yun lang, guys. Tapusin ko na lang muna to. Then, baka magigising na yun mamaya, tas mag-walking kami. Lakad-lakad na naman tayo. Yun lang. Hello guys, time check 8:40. Gising na si baby. Ay, at hindi pa po ako tapos paglaba. At may ginagawa pa ako. Hindi ko pa nahugasan lahat. Itong mga drawer na to, yung drawer box mismo. Kasi gagapitin ko po siya lagay ng mga gamit namin kasi ouch, may sipon ako, guys. Kasi hindi na po magkasya yung mga damit namin sa aming lagayan, kaya itong old na to kasi nakatingga lang naman dun sa kwarto nila, kinuha ko na at hinugasan at hindi ko pa tapos, wala pa yung maliliit na lagayan, hindi ko pa siya natapos hugasan. Tapos yung mismong lagayan hindi ko pa siya natatapos, pero gising na ang baby ko. Ano ba yan? Buhay mama, guys. Buhay mamshi. Walang matapos-tapos na gawain, lalo na pag infant pa yung baby mo. Mas lalo na naman kung newborn yung alaga mo, kasi hindi ka pa nakagalaw-galaw kasi kapapanganak mo pa lang. Yung baby mo, need ka niya lagi-lagi kasi nga pag newborn, dede yan ng dede. Pag ganito naman na stage na 5 months na, ilang beses lang naman na siya mag-dede sa isang araw. Apat apat sa umaga, apat sa gabi, ganun, or 5, ganun na lang, hindi kagaya dati na, ay sus, mino to, ano, ganito talaga, guys, wala kang magawa kapag gising na ang bata. Hindi mo naman na pwede siyang iwanan kasi nag-iiyak to hindi ko pinapansin kanina, pero ayun, nag-iiyak, kaya ayan, tahimik na, wala pa sa ulirat, gising lang, guys. Ay, hindi ko alam kung kailan ko matatapos yun kasi nga
Gising naman na to. Wala pa naman akong kasama ngayon. Ay. Nakakaiyak. Pero okay lang guys. Hindi naman araw-araw na ganito tong mga anak natin. Lalaki din naman na sila. Tapos pwede na din naman na sila maglaro maglaro-laro pag lumaki na sila. Hindi na natin laging hindi na natin kailangan kargahin pa, kaya okay lang. Yung tinitignan mo dyan, ano, yun lang guys, bye. Ayan guys, tulog na ang baby ko. Inaayos ko pa tong mga ito kasi ayan kinukupin ko pa lang, tinutupi ko. Ayan pala si baby, naglalaro. Pero dapat tulog na yan eh. Nagising lang nung nilagay ko dyan sa lapag. Kasi tatapusin ko na sana to. Kasi nagde-declutter ako eh. Tinatanggal ko na yung mga hindi kailangan para maitago na or may pamigay ganun. Ayan, naisaayos ko na din yan. Tapos tinatanggal ko lang na itong mga to, yung mga andito na drawer, kasi i-move ko doon. Tapos itong mga to paglalagyan ko ng mga gamit naman namin. Ayan, tinatanggal ko na. Tapos tinutupi ko yung iba kasi na nagulo-gulo na guys. Ayan gulo-gulo na siya. Kaya tinutupi ko. Ayan, yung pangsimba niya, pangtulog, mga bedyas, ayan. Tapos yun lang guys. Ay, yun lang guys, tatapusin ko na to. Ay, nag-video pa kasi ako. Ayan tuloy, nagising na yung anak ko. Ayan, tapos na ako guys. Ayan si baby naglalaro. Get mo. Very good. Ay, susa. Yun lang guys, hindi na kami makakalabas kasi pagod na ako. Bye. Yana, ay sus. Yana, ay sus. Miyana. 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 Ay. Mia. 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 Ay sus. Mia. Ay nagsasao. Mia. Ay sus. Mia. Doktoy. Uy. Ba. Miana. Miana. Mia. Mia. Acing. Mayat, play ka? Play ka pa itawan? Play ka pa itawan? Kapin ni mama wan? Ay sus. Very good ti baby Gaduti longganisa na. Tut. Yan na. Ay sus. Kitam. Ba. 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 Sus. Ba. Uy. Dukit kitam. Dukit kitaan natin bebe Ay sus. Pagpakita mo yun rin palwang.
Kanta man nga ron. Kanta man ulit. Ay, maden. Ay, sus. Nalulawag ang ay, sus. Ba? Kita. Ay, sus. Ay, sus. Anyati kaya't mo kitan. Ano makatalata ulo man. Wala. Uh. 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 Ay, sus. Ay, sus. Ba. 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 Achuchuchuchu. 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 Sus, sampai lang mo timaangaw na unay. Oh. Nenenen ba. Nenenen ba. Ayo tang saka. Ay sus. Tanananan ba. Tanananan ba. Tanananan ba. Cut. Kita dito eh. Kita dito eh. Uy. Kita mo yung tanga to? Nalulawag dito tawa? Lawag tatawa? Uy, lawag. Naipot samot kanya mo na. Ipat. Sakto lang. Sakot ka tawad laman damdaman. Oh. Loko da ka? Oy, loko dati bebe. Ching. Ching. Ay sus. Kugtar. Sige, kugtar. Tanana. Sige, kugtar di saka. Ngaro din. Basta, ay sus.